Idol! Tagawang! Okay, Day. Tandiri, Inday, tandiri. Ako na si Roslyn, pero pwede ko ninyo tawagong Rose. Hi, my name is Roslyn, but you call me Rose. Unang higayon na akong misuwat sa inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. This is the first time of my life sentence again and again. I wrote my letter to your program, Sognant of Your Life. Tungod kay gusto na akong mangayog tambag kaninyo, Dulanday. Because I want to be you, Dulanday, my advisor. Nagtrabaho ko isip kahera sa usa ka dakong tindahan. I am a cashier in a big store somewhere in Davao. 39 anyos na ko, ug sunod tuig pohon, mag-40 na. I'm 39 years old now, and next year running 40. Antod magug karon Dulanday, dalaga paghihapon ko. Tell you honestly, Dulanday, until now I'm single. Nagkabaton kong uyab kaniadtong sa kasiman. Apan wa naman ko niya baliki. Kuman siya misakay barko. Before I have a boyfriend, Seaman, Dulanday, when he go to abroad and never come back again. Yes, like the song, Goodbye, my teacher, goodbye. Muna nasakitan ko, dugay ko. Naka-recover, Dulanday. That's why my heartache is until now is here. That's why I cannot recover my injury in my heart. Dulanday. Pero ayaw mo. Kaya naiduha ka buk ng uyab sa kuha karon. But, you know, Dulanday, they have a sugay, hurt me. Wa pa po ko Dulanday, no? Medyo, pilian na sa kugamay. Wala naabtan ko ani kadugay. And you know what? I'm beautiful, but I'm very juicy. Yes, Dulanday, I'm very juicy. Nabuhat lang ko babas, hindi ma-discovered. You know, yes, that's true. I discovered a Discovery Channel. Si Waldo sa kasikyo, ug mas bata sa kuha og 5 ka tuig. Waldo is a SGL security guard La Bandera, Dulanday, but he is younger than me, and 5 years younger. Samtang si Leroy, usa ka tricycle driver, ug kaedad lang ni. But Leroy is a tricycle driver. We're the same age, Dulanday. Apan pareho mga nako silang dili mga type good. Sabay pag silang duha ng uyab. But I don't like Leroy and Waldo, Dulanday. That's true. Sinong na nagsugod ka rin gapnod sa kong kinabuhi. That's why this is the story of the stagnant of my life. Okay, Nene. And that's it. Ay, ito po. Walk up and
Iyak ko tayo din! Gabihin niyo na natin! Hey! Ayun. Banto me. Ayun! Oy! Oy! Leroy! Doon ang nagkiyang naman. Nagkiyang ano. Atsup! Oh, nakana Atsup Boulevard. Eh, Atsup Boulevard eh, anak. Ano ko, disgrasya ko sa motor, di? Ay, may kumadulang pag-hitbo sa una. Disgrasya ko sa motor. Wala tayo, wala na. Manin natupong na kung tiyo. Ano ba yan to? Sita na ko din, eh. Hello, ka. At si Papi, kaya kung ano yung anak si Roslyn ba? Dayon derido. So, ito nga na, basta pa pininding buhok ni Matahaoy. Kalali lang ha. Day Roslyn. Day, namisita ni mo si Leroy Day. Ay, Why, Diyos, Jarod? Mama, tulog na ko! Day. Ikaw ba? Ayaw pagsigig ko. Dili na ko na nila, ma. Sige na, istoryahan na, tubangan na. Kaya musulod ako. Sige na. Ay, ko ba, ma? Ay, hup! Roslyn! Atip! Hilo mo, eh. Atip, Roslyn! Ananas! Roslyn! Nagulsa naman kung kadiri, Leroy. Ay, sige, kinanagon. Ikaw ba? Talo. Ano mang buwan magkakasagwa? Idlas magkakanako. Wali gani ko diri panghimasa. Wala ko ang hotel, oh. Wala ko gati panghilampos. Grabe, Sugo, every naman mag-drive, yatang motor, ba yan, abog kayo, ano kayo. Wala na. Ano ba? Okay, 1, 2, 3. Atsup Boulevard. Ano ba? saan mo nito yun mo diri, Dugan, kaya ko nang uyab na. Dugan, lagi ko nang uyab ni mo. Balog, biyakas ko. Leroy, pamina sagod na ko, be. I love you, kay kasi mo. Leroy, hindi ko pa nakot type. Say type di mo dyan. Nakoy na lang may Biko di ba? Biko, pati na rin, atsup kaya. Hindi na ba? Atsup Biko! Hindi gusto sa imo, ha? Di ko makasabot, ana, wala ko gusto sa imo, ha? Ngayon na oras, kudri ka, dugtog, mura ka na kada ako, jackpot prize sa 65 billion na loto! Uli na, be. Yan na rin kahit patawag ka buwan. Ano, patawag buwan. Sige na, pauli na dito, Leroy. Ros, waka na luwes ko. Pauli na ba? Patawag ka. Sige na, manirado na ako, pauli na. Sige. Mga mag-alpito na ko lang ma. Sabi ni mo, ang tunay na maginoo, ang tunay na lalaki. Hindi na mabugo sa babae. Basta kaya ang pantante na sulti na ko kung sa'yo kong gibati ni mo. Sige na, layas na. O, labi ko. Para, atsup, Biko! Bako na ko, ha? I love you, Rose. Hero, wala ay layas na. May nabubuhay ko. Ay, sanay. Ay, sige. Ang buka, kamanain na. Narinig ko, dito'y nakatalag. Makalagot, kayo. Ay, ito.
anak, asa man to si Leroy? Man. Ipadala, asa tong clutches? Gidala niya ang clutches dire? Ay, kabalo na dyan na sa mga diri na ko to. Leroy, yan mo dito pa ko anong diri ang. Anak, ikaw ba? Aligot pag inana ko. Wala mo ka. Ha? Sana na? Pila na edad ni mo ron? Kasi nung ibila ka ng bulis, makapangagod na kag-ihi. Ay, basta na, wala ko'y gusto ato yun eh. Wala pag himasa, wala hiyam o saan ka eh. Kapag pili. Asa man? Ayo. Kasi rin, tinilibre sila. Ay, Waldo. Gabi. Ay, gabi mo dati. Gabi, matipon na. Makay kang lawas. Waldo, mara mga ikaw itong nasa video. Waldo, sa'yo, trabaho niyo mo rin, Wald. Sikyo ko tayo. Ha? Mura juga ibang lawas ba? Para itong nakita na ko nga video. Video ba? Ate, magsita na ako kay Roslyn. May problema na, Waldo. Waldo, daga na kay lapok ng among salog ni Waldo. Sige kang madya-madya ba? Dairos, basing mao na ni Day para nimo Day. Butsurahan ra ba ni matipon na tanawa lang. Ay, Rose, Parang si ano raw si Siguro siya ni Bravo lawat. Sino ang punta diri ang? Ayun, lawat mga ano niyo eh. may gabi mo da, Roslyn. Ano, kaya na niya. Ano, Waldo, ikaw. Sige, te. Ma! Tinawag batuta ni Waldo. Roslyn, wala nga. Para din si mo. Balik na! Tulog ka, Rosas, para sa mo. Rosas, imong gusto. Okay. Roslyn, panig ko yatag si mo. Kabalo ganahan magugag Winnie the Pooh. Charan! Okay. Sakto yung Winnie the Pooh. Giukay ang nako na, pero gilabahan na nako na, Roslyn. Ulam. Okay. Punya, Roslyn. Kanang ko mo Tagalog chance nga. Wala ka, nag-half-day radyo ko ron ba? Night shift man ko ron, pero gusto na ko mamisita niyo, pakita na ko bang tinudan na yung gugmas mo, ha? Mas bata pa man kasako 5 katuig. Makita pa kaglaing dito awi. Ay, kabalo ka, wala ko'y labot, anag. It doesn't matter man na, Roslyn. Wala do. Basta. Purma pa lang ni mo, darit na kaayo. Ang mga secure ba na? Daghan kaayo ba? Ayaw ko damay-damayaan naman ko sa nga na. Sige ko, pinarang ko sa akong trabaho. Ang duty, tulog. Kaliwa kanan, balik! Waldo, upaw na kayo ng Waldo. Ay, gihubo man ako kung kumbat Tuesday. Ulam, nagising na gumigda. Mahadlok mo kuning Waldo eh. Darit kikag naong ba? Sabi sa ko, eh. Wag na una sa ko. Nya, katulugo na pug ko. Sige na, pauli na. Sige. Respetuhon di ka. Ako, basta babae, ginarespeto mo ginako na. Munang, saman, respetuhan di ka. Pauli na. Sige, babalik ko ha. Handa mo ba yung mong kagalingon sa mong pagsugot sa Sige kapon? na. Pauli na. Katugo na kay ko. Sige, marag, katimaw ko langsa. Nas Leroy diri ganiya, no? Ha? Nas Leroy ganiya, marag nakatimaw ko langsa. Ano lagi ka? Namilit ang baho niya diri, langsa kayo. Pantay na makita ko na, ako'y nakauna. Ato na ko, ato na ko, Sige na. Ay, sige, Waldo. Ato, patuta, te!
anak. Ma? Day Ross, day. Oh, Narapaglit na mo istorya na ipagpunta diri sa ato ang pinutol nga kahoy. Bi. ma, saan? Ikaw ba? Nice magkod. Asa may mong balak si mong plano ni mo si mong kinabuhi. Ross. Ano na ani mo nang si mong wrinkles ko? Hmm? So, gusto ni mo mahitabo si mong kinabuhi? Gusto ba ni mo mag-Madrid ka? 40 anyos na bayad yung kaday. Pero wapa yung kay baba, wapa yung kay lalaki nga napili. Ma, dili ko gusto magpataka og pili. Di ba si, magmahal lang ko pag-abot sa panahon ba? Wala ba ka pressure, anak nga? Halos sa kaedad na rin mo ng uban nga nangasawa diya, pero uban gani diya, nangapo na. Ma, kabalo ka, ang pag ninyo, dili na contest. Usa pa, wala man po ko nagdali. Anak, dapat magdali ka kay gusto na tayo, maulay ka sa biyahe. Ha? Pamili sa duha. Duha rin pilihan mo da. Kana ba si Karasikyo, si Waldo ba, o kana si Leroy? Dili ko ganahan sa ilaha, ma. Grabe rin. Ingon di ako sa imong wala ko'y gusto sa ilaha. Sakit na gani kini ko ulo kay pressure na kahit ko ba. 40 anyos na ko niya. Napan yun ng duha ka sungot. Ya busy pa dyan ko sa tindahan. May gani, ibutan kaya akong amo. Sakit na kaya akong ulo. Tapad na kayo. Ha? O ba? Kung galaba di mo ulo, dara. Imna niya. Imna dayo ni. Ang sama na. Saridon. Imna ni Saridon. Saridon? Oo. Ang Saridon, anak, kabalo ka. Muna ang pinaka dali ra kay nga epektibo nga makapawala sa sakit sa ulo. O, imna niya. Dara. Dali. As fast as 15 minutes, tanggal din ang sakit sa mong ulo. Ha? Salamat, ma. May na lang, may saridon. Ako nangingim nun. Sige, tumara na. Maguring tanong may nalang, ay na ay saridon. May nalang kay na ay saridon. Huwag undang ang video kihantod buntag. May rabag, tigabag. May nalang after few minutes. Anak ko naman. Wala makaapon na ba ko, ane? Ma, wala gani uyab. Anak na hinuon. Ikaw ba, bidyahan ng gani ka? Nya, gusto naman ang sakit sa mong ulo. Aw, ma, nawala na dyan ang labad sa akong ulo. Epektibo dyan kayong saridon, ma. As fast as 15 minutes. Nawala dyan ang labad sa akong ulo. May na lang na saridon. Tinuod yun kayo na anak. May ilang gani, kaya na rin doon. Kanya na kayo napili sa dunga? O, sayang. Ay, ma, sakit-sakit lang na sa ulo. Sa ulo eh. May pang magsaridon na lang. May nalang kay na ay saridon. Active 45 boss, natin Roslyn, boss. Sasaputin ko yung masak diri. Isa naman po. Boss, Roslyn ba? Pwede na kami istorya niya. Ito na kaumay mo niya, boss nga. Kangkang kay Til, siya na. Ano balitig Til? Ano ikaw, ano ba tigil-gilabsan niya ba? Ay, bayiran kayo sa mga asawa, ikaw ginundan ba? Ito mo, dahil na nag-iuban. Ayaw na nag-gilabsan, hindi na po nabunduti ako ng problema. Basta si Roslyn mo ba? Kasi pwede na kami istorya mo na, bay. Kala ko something to tell her. Sige, pag-uwat, kaya kung ito. Ayaw. Oh. Leroy? Ako nindot kaya kung ako pag-anhel, akong adla pa, pero gigupa yun yung talaan na, ba? Isa na ka? Dili! Uy, gano'n, mo ka tindahan? Dili! Ganun niya, anong sabi tayo mo, dili? Tindahan mo, siyempre si Roslyn. Ayaw mo na na-apart! Bisang saan niya, naglisag ko blackout part, pero...
Ayaw ko nga na, Bert. Ha? Nagsikyo ka, kay baka ko nimo. Ano gusto mo? Karton rin katapat nimo, katulog na yung ka. Ayaw ko nga na pagstorya, ha? Apakon na rin di ka batuta ron. Katulog ka na batuta nimo. Kanyan nyo din rin, bawa ka ng rus. Waldo, Ano Waldo, yung rus? right. Ay, ito ka na nagot. Waldo, ta- Waldo. Sa kanimabot. Bakit naman? Tama na ba? Nagot ko, naginabot ko. Ha? Sila na, eh? Ay, ayo. Pariyar, wala yung ilong. Ako ba, sige, dyan ka na. Ano mong duha, oy? Ikaw, ayun ko. Kisa may nakauna. Ako ikaw na. Kanalan mo ba? Kanalan mo. Rusli, kasi nakauna si mong kasing-kasing, di ba ako? Sas, wala. Ako may nakakuha siya kasing-kasing. Sa inaanda, daw na si Rostel, pero sundiyan takap. Isang kanay. Ayun ko. Ano ba lang? Ako, Sige, ano na lang, pwede mo mag-away, ha? Ay, Schedule na to, eh. sortihan ka na ko, Ros. Bisa wala ko nang ayaw mo sa mga, ako nang bili o niya, guwapa o guwapo niya, kung sakay ang kuha niya. Mayo ka kasing-kasing. Sige na, mauna si Waldo. Ah, sige, ako yun na. Ako sa may schedule na ko. Pwede ba Sabado ako, ha? Eh, Sabado si Waldo. di ako Sabado niya. Sige. Yan ang Domingo. Sige, ano? Sagot ka, Domingo ka? Sige, Domingo. Tayo kaway lang tayo. Wala Ay, ko lang na, ikaw. Kailan ko nimo. Kalahon ko lang sapatos si Moron, boss. Sige, John. Wala, sige, naman to. Naliwas ka ko niya kung batos din. Sangsan na kayo cocktail. Kaya sapatos si Moron, kupya ka, kuhaon ko na. Sabado, ha? Kita ko Sabado, ha? Domingo ko. Paano ko ng Domingo, kaya kang taas di full spot. Sige na, paulit mo. Dirita Seawall kay kabalo ko tayo sa park mga niya dalhon. Balot ka ba? Dili lang ko, gusto pa man ko eh. Igod. Kasi kay abukay. Char. Rose. Waldo, saman. Bay. Bay nga naman ka niya, bay. Bay! Magpuot ka na, masul ko din, bay! Magpuot ka na yung ka! Ay, magpuot! Siya, ang sabot na to, bay. Ako nga yung Sabado. Ano na naman ka diri? Bay! Yan mga paso sa dinidiri ay. Siwal man eh, mamasol mo ko din. Hindi ko yun, ito ko masul spot. Waldo, ay nakatanda rin. Sabi na siya. Mamasol ay titira. Ay, tawanan eh. Bay, pwede, hilom lang ba? Ilang sige, istorya niya ba? Bay! Ako nang ikatama isda ka para matukog. Start, tawanan na. Mura magkagkon. Rose. Waldo, saman. Isa naman. Ako, sa center, sinong type, Jubichi ka ba? Waldo. Okay man ka, pero dagang mamudnog imong sa nga. Break! Dagang na ko sa nauyan. Duulunan na ko kag babae. Bakit ikag naong ba? Roslyn, di man ako nasala kung ako'y alum. Tulog ko bukas ng alum. Good. Alam nga, sa akong manatuna. Yan, dagang na ako nauyaw. Sa una naman to. Sa karwala naman, ikaw naman. Bay, hilo! Bay! Bukan, tawanan ng Leroy, eh. Atchop! Atchop, bungguyan! Bay, hilo nga. Bay, kay... Storya, Medri. Bay, mga pilapil, mga diya. Ano ni sukol ni kagkol nun dyan, mamasol ko din sukat. Ano ba? Sa naman? Pero, okay lagi ka, pero di lagi ko nimo. Masakitan ra ko pag-abot sa panahon. Hindi na kita pasakitan. Sige na ba? Dili lagi, dili. Muna sa ko, Waldo. Hey! Hey! Tripan naman eh. Sige, Ala kwabi! sige ha, ignorant ka. Sige na, istorya tapos sa baka ng Lagi. mula sa amo.
ako na nalipay ko nga naata dire. Nindot kining wonder no ayaw tapad anang sa tuwa diya nga mga nanok kay. Lahi ka tanawon. Kamusta naman akong gihangyat ni mo nga pagpaligid mo? Mix, ice cream din, mix, mix. Kaya ice cream, guys. Kaya ice cream mga umabot na uyab. Dili lang ko liroy, kaya masakit ang ngipon na na. May panawa dili mo sa kini pangipon dahil katong kindi, tamis din. So, kumusta naman ang akong paligugma? Liroy. Wala ba? Naluto na ba si mong kasing-kasing? Hindi. Ito ano ni nag... Bart. Hawa di Bart, kita ka nga tao din na... Samang ka... Sige, Mino, nagpagbuwan din, no? Hi, Roslyn. Uy, hi, Waldo. Well, stop! Puti, kamuting tahanan eh. Bart, bininggo ako, aning adlaw ron, Bart. Jogging makupad kay park man sa mong training exercise ba yung buot mga nga ipos park man ang open man tanan. Pero kung dito rin ka sa mga, dito rin ka sa naanday. Dito rin ka sa may fountain. Sabi na. Uy, Liroy. Kalisan ko na to, pero sukang nga ako ba? Ay, kuwala na ba? Liroy, sabi na. Sige, mag-istorya na ka. Na-promise na naman itong akong gikwanin mo. Malupa! Bata! Mukha na sigura niyo. Balintad to. Patulog! Balintad to speaker sa. Kanan, kaliwa, kanan! Kaliwa, kanan, kaliwa! Balintad, tagotan nito ko kayong bato. O niya, basta naman itong akong gikwanin mo. Liroy. Mga tuto! Mukha rin. Bart, yan pa ko rin, Bart. Sabi mo, dano naman. Wala! Ako tong gitudlo ni Ronel Luis sa sutukan. Wala! Sutukil. Pareho na. Hawa, di ba? Sandawan na na eh. Maniliki mga pangkuhan yan. Hindi ko naman magsinamog. Di naman sa gilabdan. Sumukay. Ayaw ko ka na naaba. Away! Sila ni mo. Kailan ni mo, wala na magkagwapo. Ito man dyan akong pilihan, si Waldo o si Leroy. Anak, di ko makadecide, anak. Kay, isip ko kayo ako'y mamili ni mo. Ikaw may makakuha na decide, makakuha na sa imong gusto. Naglibog mong gusto mo ay. Anak, ayaw na libugay mong kagalingon. Kaya wala tayo oras. Dapat imunang pili kag asa sila, ha? Lagi. Ikaw may makabuot na, anak. Ha? Lagi. Wala sa kapilihan karon mas. Nagunaho na sa ako. Sige, kunaw na asa gitarong. Usahay ang kinabuhi, labat kayo pagkanalang dunay madali-dali nga makayo may nalang, kay na ay saridon, may nalang kay na ay saridon. Traffic na tag-init, imong tapad pahukin, kalabas sa imong ulo, dakidok-dok martilyo, may nalang, kay na ay saridon, may nalang kay na ay saridon. Sagot sa headache, Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Dulanday, gusto ko mangayog advice kay kasinyon duha. Kay hapit ako mag-40. Gusto na po ko makabatulog pamilya.
pati mga anak. Kapag kisa man ang akong pilion, sa ilang duha. Si Waldo ba? Nadagang history sa babae? Sama ninyo diha, Dulanday. Apan may tsura o macho. Bumot pag yun. O si Leroy. Di man tantong gwapo. Pero di isa babaero, ha? Kaso maragwa mo po himasa. Kung ka muna sa kong lugar, Dulanday. Sa tanaw ninyo, kinsa dyan ka akong pilion. Tabagi ko ninyo, be. Ang to din hinalang. Kini, inyong suwat magtatampo. Roslyn.